Tactica Records. Sino ba ako? Ipapakita ko kung paano ko mapitas. Sino ginalit kapag kumalunod na di ka na makakalapit. Sige makaligtas sa akin naman naman mo. Kung paano naman ang gumawa na makati mo pa nagkakubo. Mabibiyak, nanigurado kapag di ka kumalang. Sasalisa ka lang, hindi mo nalalaman. At bigla ka na lang batukan. At ihanda kami sa larong ito. Ipapakita ko sa'yo kung papaano malito. Wag akin ang dinura ka, magalit kang bumabagabag. Huwag ka nang magbakas sa kanila, di na kami matitinag. Abot kamay ko ba kung saan ka naroon? Ipapadama ko sa'yo kung sino ba ako ngayon. Jetro! Ito ang ikalawang hakbang sa lise. Panimula, sapat na tapat, tapat-tapat. Tatapat ko sa mga mukha ng alibog ko. Ito ang babaka na umihinala na akma. Itinakta na baka sigapak ng aking ama. Sinundan ko ito agad, habang sa balita. Criminal fiction, infection, science fiction, friction. Ito ang aking meditation, subtraction. Ikaw ko equivalence, box run. Hinaluan ko ng scientific method na positibo, negatibo. Na likido, idudura na laging aktibo. Bakit pambubura, medyo sa mga letra falsifikado. Kasama ko si Jetro na delikado. Ano ang sabi ng iba dyan? Ano nga ba? Wala ka ba kawa? Ito ang pinakahihintay mo. Maksa na sapat na para sa mga huli ninyong ba? Siguradong mapipilay sa obrang maestro ni Peril. Mga titig ko, taktika, mahika, mabubulok at maagnas. Saan ako kayo hakbanga? Halik na dito, sabi ni Bagber. Mga bakito, pito-pito, baka sa mga bata hindi kayo umubra. Isa mo pangalit at di mo matatakasan. Oo, Peril ang nangangalan. Huwag mong isipin dito na nagtatapos. Sa pagbuga ng letra ko hindi pa ubos. Pilitin na kalibet sa amin ay imposible. Parang lumulon ng isang basong terrible. Mananatiling matatag ang pundasyon namin ito. Kahit awin man ang unos, di mabubuwal to. Peril, Jetro at Salise. Mula Bilyarica hanggang San Pedro, hanggang sa Monte. Pinag-isa, pinagsama at di mo na mapipigilan pa. Sa pag-arangkada ng mga bara namin, tapos ka na.